Nandito pa ako, mga siyang! Di, ibang, ano na naman to, ibang episode. Ibang episode to. Kasi mayroon akong naisip na gusto kong kainin. Kakanin, yung ano natin ba, alam mo yung, parang naisip ko na, ang sarap kumain ng bitso-bitso ngayon. Ano may bitso-bitso? Yun lang na suntap sa utak ko. Ang sarap kumain ng bitso-bitso ba? Sandali. Gusto ko nga kumain ng bitso-bitso. Kamote ba? Kamote. Sweet potato. Sino ba hindi alam ng kamote? Sweet potato. Na ikayod siya ng ano. Pinipakita ko. Sandali, bibili ako sa Bakala. Diyan lang sa baba. Nagluluto ako. Bitso-bitso nga. Sarap kumain ng bitso ngayon. Ay, nakabili ako ng kamote. Ayan o, kamote. Nakabili ko ng kamote, guys. Ayan o, masya. Pero isa lang anuhin ko. Pag may bisita ako, yun saka ko natulutuin yung isa. O, diba? Bitso-bitso ko. Nadali, pakita ko pagkatapos ko na lahat, i-prepare ko lang. Okay? Kung marunong pa rin ba tayo. O, diba? Ayun, ay pakita ko na sa inyo yung ano ko pangkain. Pwede na to, di ba? Oh my god, sa isip lang ng bigla. Ayan, natapos na. Kayod. Lagyan na natin ng sugar. Kutsara, tulo ba? Diba masarap to pag matamis? Tatlo, konti lang naman yan. Then, ano ba? Cornstarch na lang. Sige, cornstarch. Kung walang cornstarch, flour. Okay na yun. Tapos, log. Tama ba? Yun, nagawa-gawa lang. Then, fresh milk. Wala akong ano kung i-buff. So, ito na lang siguro. Hindi, tingnan natin kung tama ba i-touch. Diba? Ano pa bang ilagay? Kayo nang bahala dyan. Basta ito lang isip ko. Hello mga siyang! Nandito na ang bitso-bitso. Natapos ko na sa wakas. Apat to, hindi ko na talaga makaya. Kinain ko yung muna. Very bad. Wala na. Di apat na ano ba, yung apat na bilog. Yun, kinain ko ang sarap. Ayan, ang sarap po. Matutong-tutong. Ang sarap yung bitso-bitso. Ang sarap. Ang sarap yung bitso-bitso. Kung sa hindi nakaintindi ng bitso-bitso, yung maruya na lang, kilala yata yung maruya. Maruya na kamote. Iba yung maruya na saging, maruya din to na kamote. Sarap. Matutong-tutong pa siya. Ito muna sa ilalim kasi malamig, maano na siya. Hindi masyadong mainit. Ito muna mainit. Diba? Sarap. Dito na lang din ako mag-i-end ng vlog. Kita ko lang sa inyo. Palaway. Sinong naglalaway ng bitso-bitso. Ang sarap. Ilang taon na hindi ako nakakain ng bitso-bitso pala, no? Bigla lang pumasok sa utak ko na sarap kumain ng bitso-bitso. Sarap. Matutong-tutong pa siya.
Nakugutom naman ito. Ito na, tanghalian ko hapunan. Yan na. Ito na ito, kamote. Ito. Masarap kasi. Nilagyan ko ng gatas, itlog, di ba? Sarap. Taiwan na lang tayo kumain. Para napisto ako dito sa... Sarap. Luto kayo dyan. Ang dali lang. Pag may pang ano lang ako. Diba? Ilang taon lang ko hindi nakakain ito eh. Sa totoo lang.